Welcome back. Final stretch together with Mr. Emil Peredo dito sa Let's Talk. Emil, let's talk about na-launch na to. Honestly, it's like soft launching, parang ganon. Ang pag-launch namin is like through social media. Through Facebook na lang, gano'n. Tapos, kasi financial constraints So, hindi kami makapag-launch saka time constraints din. Since eto lang yata yung pinakamahaba kong stay sa probinsya. 3 days. Kaya mahirap Mahirap magkaroon ng talagang launching. Preparation is very important, very vital sa isang launching na ganyan. Yeah. So, kailan ang target mo i-launch talaga dito to sa Ilocos or dito sa Bantay? Probably basta meron kompleto na yung details ko kung paano i-launch. Siyempre may mga tawag dito, mga ilalagay natin sa projector, tapos ila-launch natin na gano'n. Tapos syempre may mga parang media day ang labas niyan ang gagawin natin ng gano'n, pero it will take some time. Probably I'll talk to a couple of friends na pwedeng mag-invest, o kaya in their own little way pwede siguro mag-contribute para magkaroon ng soft launching. So ano pa kailangan mo, Emil, para anong klaseng tulong, anong klaseng basta tulong ang kakailangan para makapag-launch tayo ng ganito na marami, na may distribute natin na marami mga anong kailangan natin? You're talking about exact amount, parang gano'n? Yeah, para at least makapag-launch ka, makapag-distribute ka ng maraming book na to. Siguro, yung pag-launch, siguro yun yung nasa likod pa lang. Hindi ko iniisip yung launching. Basta importante, we can distribute as many books as we can all over the Philippines. Para at least yung promotion niya, makikita mo yung impact. Eventually, mag-snowball naman yung effect niyan pag nakita ng mga turista all over the Philippines. Parang gano'n. It's like a song. Pag nagpo-promote tayo ng kanta, as many airplays as possible, di ba? Para may recall. That's true. Talking about recall, ready na ba talaga ang Bantay? Dito sa mga kinuha mo na ito na pictures, yes. Okay na ba talaga ready ang Bantay na tumanggap ng mga turista? Yung mga kinuha natin dito na pictures. Yes. Ito, kagaya nito sa lugar na to. Sabi mo medyo mahirap puntahan to. Underdeveloped pa yan Underdeveloped. We went there. It's 1.5 walk yan. Talagang talahib, saka medyo forest talaga. Yeah. So paano yun mapuntahan ng turista? So ito yung target natin na para at least ma-promote din ng LGU ng Bantay. That's right. Alam mo, meron yung ginawa nilang packaging sa Baguio na there's certain amount where you go from one place to another. Kasi di ba nauuso na rin yung trekking. Yes. O kaya pagpunta sa mga liblib na lugar, parang ganyan, to have pictures because of Facebook. Ayun. Siguro pwedeng gawin yan kasi gumawa na rin yata ang Bantay ng pumunta sila sa isang trekking sa Canyao. That's radar. We had the radar challenge dito. All you have to do is try to promote it and let other people explore it. Siguro media exploration. Yes. Led by Core TV. That's true. That's what we do. But anyway, sino ang mga tumulong sa book na to? We're gonna start from Bantay muna. Yung municipal government of Bantay, led by Honorable Town Mayor Samuel Parilla. Siyempre, I'd like to thank my father also, Vice Mayor Flora Peredo, and the SB members. And thank you to my dad who pinahiram lang niya yung polo ko. Kasi pumunta ako dito, wala akong polo Oo nga, dapat ready ka parati kasi. Yung SB members din niya. At syempre, meron mga sponsors din ako ng batch 1988 kasi St. Paul ako. Sila yung mga tumulong din to finance the book. Meron din yung Generica drugstore na tumulong sa akin. Wala pa dito, hindi pala at available dito sa Bigan and Ilocos. Pero they help since they're Generica na dito na sa Bigan. Meron naman Generica drugstore. Wala lang dito sa Bantay. Who else? Tumulong din yung ibang pinsang ko. Yung check ko, I'm not really sure. Yung mga auntie ko sa WDM Construction. Okay. Ayan, kumuha din sila ng spot. Tapos yung Kamayan sa Baguio, very supportive din sila to finish the book. At basically yun pa lang Saka yung mga si Joey na palaging andyan. DJ Joey. DJ Joey. Kasi balita ko milyonaryo siya.
Totoo yun, totoo yun. And of course, MBC, Love Radio. Yeah, Love Baguio. Radio is very helpful dahil syempre kahit saan ka pumunta, basta andyan sila. Andyan yung mga concert sa La Union, andyan yung logo nila sa Baguio, saka 94.1 Magic they have also. Yeah. And soon, Core TV. Core TV, Productions. of course, syempre. Emil, after releasing this, na-release na natin to. Yes. So, ano pa ang plano mo para sa coffee table ito? O gagawa ka ba ng panibago? Parang ganito rin? It's like every year nababago yan, nadadagdagan. Para at least kasi nadadagdagan tayo, parang nakita ko, parang meron namang pagbabago na meron ang Bantay habang every year yata merong establishment na lumalabas. Basta ma-cover lang natin yung mga important resorts o di kaya yung tourist destination, we can package it para at least mas lalong gumanda. Meron din tayong sariling Bantay packaging. Nailapit ba na to sa provincial tourism ng Ilocos Sur? Hindi pa. Okay. Yun, hindi pa kasi yung sa availability kasi ng time, probably within a few months babalik naman ako dito para at least makita lang nila na meron talaga. Probably after watching this show, definitely Yes. yun. Doon ako pisa. So, kailangan may copy kami nito. Yeah, sure, no problem. Okay, now, before medyo paano na tayo ng oras, ito muna, gusto ko ikaw, ano pang mga pinagkakabalahan mo aside sa being a DJ, hosting, ano pa? Alam mo, marami kasi very dynamic kasi yung trabaho natin bilang radio announcers. You do a lot of voiceovers for certain products, you go from different places. Nag-launch ngayon ako ng parang wedding MC association kung saan pwede kang pumunta sa iba't ibang places para maging wedding Wag na MC. dito sa Ilocos Sur. O, sa'yo na yun. Sa amin na yun. Hindi. And what else? Tapos, usual gig ng radio, nag-radio program pa rin ako dun sa Baguio. At mostly product launching sa concerts kasi. May mga kasi I have penetrated events also na rin. Parang ganon. So, a very busy job. More on traveling kasi. So, pag napadami to, the more I travel, the more books sa hotels. Parang ganon. Yeah, talking about more books and more hotels to come. Yes. I want you to invite our viewers and promote the Bantay All Eyes on You That's right. coffee table. Let us all work together para dumami ang book natin to. It's not only for me but for the town as well, and for more donation, diba? For your voluntary donation, you can contact Joey at his number. His number is 0917-507-5577, or you can contact me also 0905-318-4808. And probably si Derek pwede rin course na lang niya sa akin through Core TV, and siguro pwede kayong lumapit sa municipality ng Bantay and inquire about it and give a little donation. Let's work together, make this town a better place. And eventually, one of my dreams magkaroon din tayo ng festival sa Bantay. Yeah. That's true. Okay, thank you so much, Emil, and thank you so much for guesting, and marami kami natutunan dito. It is a thing na tipong talagang hindi naman kailangan talaga ng maging politician ka para makagawa ka ng isang magandang bagay para sa town mo. Diba? Starts from the heart, sabi nga nila. Yeah, that's true. So good luck and more of this to come. Okay? Diyan ka muna. Diyan nga, sabi nga namin, hindi naman talaga kailangan na maging isang politician ka na makatulong ka sa iyong komunidad. That's like what Emil says. Just, it comes from the heart at gusto talaga mong gumawa para sa ikakaunlad ng bayan o di kaya ng komunidad mo. Ay pwede mo yung gawin. All you have to do is just seek help with your friends, relatives, at syempre yung mga nandyan sa paligid mo. At sigurado kung maganda talaga yung layunin mo, ay susuportahan ka sa mga endeavors na gusto mong gawin. By the way, for your comments and suggestions, all you have to do is log into our website. It's going to be in the screen, and also follow us sa Facebook natin. It's www.facebook.com/Let's Talk. Ayun, sa mga comments and suggestions niyo. And also Twitter. Basta, dyan. Mababasa niyo yan sa inyong screen. So, before we say bye-bye, thank you once again sa ating mga sponsors. Thank you so much, H.A. Salas Marketing. Maraming salamat din sa Refresh, distributed by Lawag Solid 8. King Harris Furniture, thank you so much.
Veracruz Skin Facial and Body Care Center. Maraming salamat din sa Hervey Salon. Maraming salamat din sa Ihawan sa Kawayan. And of course, Core People, maraming salamat. At syempre kay Mr. Emil Peredo, maraming salamat. So, ito po ang talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derek Gonzalez. Ito po ang Let's Talk. Bye everyone. See you again next week. Maraming salamat. Thank you. At good luck sa iyo. At kung ano man ang plano mo.